Hello everyone! Welcome to our vlog, guys. Mataba ako dito dahil sa sunlight. Sunlight lang yan guys ha, huwag kayong ano. Hindi yan siya mataba. It's nice to be back. Yes, it's good to be back. So, for today's video, ayun nga, sinabi ko kanina, we are going to Unboxing. Mag-unbox kami ng... Ano ba to? DJI. Osmo. OM4. Yes. Yeah. DJI OM4. Open ito kasi. Ako na po taga-open ito. Yeah. Excited ako. And open niya na, guys. So, yung kulang na lang sa amin ay drone. Drone. So, wait for a sad kami kasi siguro hindi pa binasa ng ano. Sino nga yun? Si Paul C. Si Mr. Paul C. He was doing live sa Shopee. And ayun, nag-send kami ng Gmail. And up So until guys, now, meron kaming gimbal before. Ito yung Osmo Mobile 1. Yan. Yan yung before. Pero ngayon, OM4 na. OM4. abangan nyo guys kasi marami kaming pasabog next year. Isin natin ito. Ano yung sinabi ko? So, abangan nyo guys, marami kaming pasabog next year. Hinahinay natin kasi it's very crucial. Because it's really important to us. Parang So, drone, DJI drone, baka naman, sad kami. Ayun! Parang nasa likod ata ang open mo. Hindi, nasa front yan. Guys, so, nahinay lang talaga kasi it's very... Yan. So, ito na guys. Yun na nga guys, nabuksan na natin. Bubuksan pala. Bubuksan. Rather. So, Ayan. ito yung una niya. Ayan. So, pagbukas, unang makikita natin dito guys is yung create magnetic moments. So, first maano dito natin. Totoo ba to? Wait lang. Ayan. Oh So, my God, first dito guys is ito. Ito guys. You guys are very Ayan. happy. Ayan. Ano to? Screen protector. So, hindi ito screen protector. Nilalagay ito sa, alignment ko. So, meron tong ring. Ayan, yung ring niya. And merong bag. Ayan, so, nakapack siya guys. Sobrang ganda. And, sa phone yan. Magnet to. Next. Ano din to? Parang stickers. Freebies. Yes po. Meron tayong mga manuals. Ito guys, yung mga manual. Ano pang clean? Ba't ibang... Pang clean. Pang clean na ito ata. So, mga quick start and instructions. I'm so excited. Yes. Drone na lang yung kulang. Baka naman po, policy. Basahin nyo na yung Gmail namin. And next! Email rather. Next, what we gonna do? This is the bag. Yung sinabi mo. Yes. Hindi siya kasya lahat. That's the bag. Guys, super excited. Yan Kasi guys, may nakalagay pa. magnetic po Osmo. ito. So, ayan. Ito na siya guys. Hindi natin siya pinakita. From this To this. To this. Yes. Uy! Ang galing! Ang galing. Ang galing! Ang galing, baby. Okay. Yeah.
try natin siya guys dito sa phone. Ayan. Ano ito ilagay dito mahal? Ito. Ito na. Ito na. So, hindi na ito kasali. Pwede siya ilagay. Pwede din hindi siya ilagay. Be careful not use finger. Ensure accurate alignment. Ilan mo? Wala siya. Dito mahal. Ang bilis niya guys. Sobrang legit. Balance mo ba kung adjust the position? Wala na. Wait lang. Katong input. Switch between photo between mo. Press twice. Switch between landscape and Ay, yung... Ignorancy! Yun! Press mo until the power off. First time kasi guys namin ng OM4. So, Push down in the needs the lock. Done. done! Dito sa harap, here. Wait lang. Slide to select. Slide. Sige din, din. Ito, sige din. Wait lang, Mal. Alis ka mo. Ano yan? Uy, nagpunta sila, boy. Tawag mo. Ha? Tawag mo. So, yun nga guys. May active tracking na tayo guys. Naka-active tracking. Yan. Hello guys! What's up? Guys, sobrang ganda, sobrang legit. Sobrang ganda, sobrang legit po guys. Kasi right now, nakikita nyo dito sa camera, ito yung gamit ko na sa DJI, yung OM4. Sobrang ganda guys. Tsaka, naka-active tracking na po ako. Ayan. And guys, so, nag-follow siya sa movement. Saan ako pumupunta? Kasi naka-active tracking na tayo. Okay, so, next natin ilalagay dito is ano ba ito? Oh, para ilagay natin. Okay. And next, ito yung mga 3M. So, ayan, naka-active tracking na tayo, guys. So, wait lang natin si baby. Kasi meron pa siyang ginagawa. Okay, peace out. Guys, ito na guys. Sobrang ganda niya. And guys, yan. You can do whatever you want. Wait, ito na. Nag-active tracking na siya. Yan. Active tracking. Yan, wala na kaming masabi. Sobrang ganda. No. Hi! Hello! Para saan to, babe? Ah, Wala na siya gitrack. wala na siyang plastic drawing. Drawing mo yung face mo. Bakit hindi siya automatic? Ayan, manual eh. Pero ba't hindi siya? Di ba kanina pa yung automatic? Pag dalawa tayo, mawala. Sobrang ganda. Legit at durable. Ito, Mal, para saan to? Zoom. No? I mean, ito. Kaya ganun zoom. Meron ako lagi kasi dito, babe.
Shortcut sa slow. Paano yan, Mimi? Don't forget to like Share. and comment down below if meron pa kayong ipa-video sa amin Yes, and subscribe, guys. to our YouTube channel. Yep. Thank you so much for watching. We love you. God bless you all. Ciao. Ciao.